Mayor. Hinala ng karamihan, isa itong maagang pangangampanya. Narito tayo ngayon sa evacuation center kung saan namimigay ng mga relief goods para sa mga binaha ng bagyang Carmina. Ayon sa mga netizens, nangangampanya lang daw si Mayor. Mayor, totoo ho ba na nangangampanya ka lang? Ay, hindi. Ito ay purong serbisyo lang. Kung inyong susuriin, ang mga pinamigay ko ay walang nakalagay na pangalan ko. Wala nga. At wala ding picture ko. Wala rin nga. Malinaw na malinaw. Hindi ito pangangampanya. O di ba? Walang pangalan na nakalagay. Sino nagbigay sa inyo niyan? Si Mayor! Anong gagawin niyo? Iboto si Mayor! Hindi pala Booking na! Back to you guys! Walang pinagbago? Thank you for making the most memorable vacation I've ever had. Siya na huling nakuha ng CCTV bago po maganap ang arson. Hanapin niyo si Lone Wolf! Lone Wolf! Miss Lone Wolf, kilala na kayo personally. We have to find out. Bawal ang duwag.